Ito-try na natin to. Kaya lasa. Yaha! Alam na may tanong pa eh, kabayo ka girl. Morning guys! So ngayon, second day namin. Punta na kami sa Airshow. Oh, gagawin. Ako baka mabash ako. English po kini. So hello guys, we're here at the Orchard Road and we're headed to Royal Scots. we're going Si Sir na nag-intro. So, crossing the street. Beautiful. What a pleasant morning guys. So ayun, it's our second day ng aming field trip. And guys, kakatapos lang namin i-scan. Tapos binigyan kami ng mga free, mga guidelines, ganun, booklet. Hindi na tayo, wala na siguro hiya-hiya. Go! Dito na kami sa loob ng exhibit center stand. Wow! Tapos na namin maglaro. Tumalon, ganun. Free pa GIF pa sila. GP. GP. Wow, is this free? Hanap kami ng freebies. Medyo vlogger. Girl, medyo lang. Hindi so. May mga drone sila ganun. So nice. Yung drone nandun, mga safety drone tsaka mga medical. Mga inspection drone. Shout out po dito sa mga kasama ko. Ayan. Hey guys! Wala sa inyo, maganda na. Stigo. Ito, lalo na. Ano yan? Ano ito? Para sa G-pants improvements. Dito, grabe dito. Ano sabi mo kuya? Masaya kasi maraming free. Tapos sakit ako ng balikat ko eh. Kasi ano. This is bright. Bright and not wrong. May malang may nasabi. Tara na. Hello. Fighter jet? Air Force? Okay. Yeah. Security is okay. Hey guys. Hey guys. Hey guys. So ngayon pa nagpapahinga ako. Mga pagod. Guys, vlog takeover tayo. Ito sila nagpipicture. So, subscribe kayo sa channel niya. Tapos, siya na mag-edit nito. Pa-plug ko yung Twitter ko. At, dito. At, yan. Tapos yung Instagram ko nandito. Yan. Mamamaya, gusto tayo magdamag. Coffee. It's free guys. Pagod na kami mag-ikot. So, baka lalabas na rin kami. Nakalabas lang namin from there. May mga aircraft dito sa labas na pwede ka mag-picture. Ito, ang dami rin freebies. Andun yung mga aircraft. Basta doon ba na? Punta natin yun mamaya. Galing. Gusto kami makapag-adapt. Oh, Chase. Kain lang kami siguro. Kain ba kayo? Look what we've got. That's all freebies here.
Ito, mga ano, stalls nila. Cute mo naman, Ivan. Kanina pa to eh. Pero kami niya. Sino yung gitin mo? Ivan talaga eh. Nakakagigil. Lahat ng Ang cute-cute. Lahat ng meron ka, meron ako. From here, it's $10. 10 Singaporean dollars with free drinks. Ano kaya lasa nito, no? Minuman singkaw. Mga ready na siya. Bayad ka na. Try na natin to. Ano kaya lasa? Yaha! Yaha! Alam na may tunog pa eh. Kabayo ka girl. Pakita nga natin kayo. Oh my gosh! Tingnan nyo, bumili ko 3 Singapore dollars. Ano siya? Ano, pag prines mo, tapos pumatok, ayun, ang lamig. Oh, kaso ang init ngayon. Ang init, parang itch daw eh, parang nakalagay itch. So ngayon, may freebie na shades na yun, shades. Tapos, basta magpa-picture lang kami dun sa aircraft nila. And post it on Instagram with the hashtag. Kalimutan ko na, picture ko yun. Hashtag USOR. Ayun, hindi ko pinasa kasi. Okay. Kasi, yan, sa lapit lang ang nais. Pakay ko dyan, hindi man lilipat yan. Ay. Opo. Today we're going to do a great job. Take a picture. Just take pictures, that's it. Right now, dito kami sa virtual reality tour. Okay din kasi ma-experience natin yung mga ganito kasi nga, it's priceless. So take every opportunity and make it count. Count. Kanan. Yung kanan. Hold mo na yung kanan. Hold mo na. Yan. Ikot ka, girl. Ikot. Can I turn? Up and away. Sigaw ka, girl. Gitna mo yung tingin mo. Yan. Sigaw ka, girl. Doon. Ayan, mag-anda rin sila. Sabi ito, VR. Kapalipad ng mga plane, mga fighter plane. May nakakahilo yun. Parang ako nasakay doon pero hindi. Stay. Oo naman. Grabe naman tong mga to. Oo, doon yun sa ano. Nakakainis. Ang daming Apple. Ano, second day pa lang pero yung videos ko nasa 540 na. Yun yun guys. Parang ako medyo nasa BGC. Lobat ako. Wala akong pang vlog na cellphone ko kasi. Ayun, hindi lang siya lobat po na pa storage niya. Alam yun, nakakaiyak. Kaya, saglit na vlog lang to kasi mahiram na ako ng cellphone eh. Ito kami sa Marina Bay. Yun lang, bye-bye guys. Thank you sa ano, thank you sa camera. Thank you. Gawa mo. Ngiti ka, girl. Ngiti ka, girl. You're in Marina Bay. Ikaw na yung
Okay, swimming time. Okay, finally, after a long day.